consumatum est. ¡Fuego! Mi último adiós. Adiós, patria adorada, región del sol querida, perla del mar de oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre, la triste, mustia vida, e fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien, en campos de batalla, luchando con delirio. Otros tiran sus vidas, sin dudas, sin pisar. Ama, alam kong walang ni isang daon na naglalaglag sa lupa kundi ayon sa kalooban ng Diyos. Anong kasalanan ang nagawa ko? Pwede ba akong mamatay sa ganitong paraan? Wala bang hustisya sa mundong ito? Inosente ako! Pinapatawad na kita, anak. El sitio nada importa, Cypries, Laurel o Lirio. Cadalso o campo abierto, combate o cruel martirio. Lo mismo es lo piden, la patria y el hogar. Yo muero cuando veo que el cielo se colora y al fin anuncia el día tras lubrigo capuz. Si grana necesitas para tañer tu aurora. Vierte la sangre mía, derramala en buenjura y dorela un reflejo de su necesidente luz. Mis sueños cuando apenas muchacho adolescente, mis sueños cuando joven y lleno de vigor, fueron el verte un día, joya del mar de oriente, secos los negros ojos, alta la tersa frente, sin ciño, sin arrugas, sin manchas de rubor. En sueño de mi vida, mi ardiente, vivo anhelo. Salud te grita, el alma
que pronto va a pater. Salud, a que es hermoso ser por darte vuelo, morir por darte vida, morir bajo tu cielo, y en tu encantada tierra la eternidad dormir. Si pobre mi sepulcro vieres brotar un día, entre la espansa, hierba, sencilla, humilde flor. Acércala a tus labios y basa el alma mía, y sienta yo en mi frente bajo la tumba fría. De tu ternura el soplo, de tu aliento el color. Deja a la luna verme con luz tranquila y suave. Deja que el alba envíe su resplandor fugaz. Deja gemer al viento con su murmullo grave. Ilabas sa inyo mga Y sedula! sin se siente y posa sobre mi cruz Kunitin ang mga sedula! un ave. Deja que el ave envolve Mabuhay! el Mabuhay! cantito de paz. Mabuhay! Deja que el sol ardiendo las lluvias evapore y el cielo tormentoras con mi clamor en pos. Deja que un ser amigo fin temprano lore y en las serenas tardes cuando por mi algún aure. Ora también, oh patria, por mi descanso a Dios. Ora por todos cuantos murieron sin ventura, por cuantos padecieron tormentos sin igual, por nuestras pobres madres que gemen su amargura, por huérfanos y viudas, por presos en tortura, y ora por ti que ves tu redención final. Y cuando en noche oscura se envuelva el cementerio y solo muertos queden velando allí, no torbes su reposo, no torbes el misterio. Tal vez acordes, oigas de citaria o salterio. Soy yo, querida patria, yo que el canto a ti. Y cuando ya mi tumba de todos, olvida, no tenga cruz ni piedra, marque en su lugar, ya que el hombre la esparza con la azada, y mis cenizas antes que envuelvan a la nada el polvo de tu alfombra que vayan a formar. Entonces nada importa, me pongas en olvido. Tu atmósfera, tu espacio, tus velas escuchare, vibrante y limpia, nota, se repara tu oído. Aroma, luz, colores, rumor, canto, gemido, constante repitiendo la esencia de mi fe. Mi patria idolatrada, dolor de mis dolores. Querida Filipinas, oye el postrer adiós. Ahí te dijo todo, mis padres, mis amores. Voy donde no hay esclavos, verdugos, ni opresores, donde la fe no mata, donde el que reina es Dios. Adiós, padres y hermanos, trozos del alma mía, amigos de la infancia, en el perdido hogar. Dad gracias que descanso del fatigoso día. Adiós, dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. Adiós, queridos, si eres morir, es descansar.
Mga kaibigan, alam kong alam niyo na kung bakit tayo nagtipon-tipon ngayon. Narito tayo ngayon para hatulan ang isang traidor sa ating bayan. At ikaw ito, Jose Petacio Mercado Rizal. Ako, si Kapitan Rafael, ay hinahatulan ka ng kamatayan ngayong Disyembre 30. At dahil ito ay sa iyong pagtataksil sa ating bayan. Hulihin ang traidor na yan at dalhin sa kanyang selda. May bisita ka! Padre, hindi ko akalain na ako ay yung bibisitahin. Maaari lamang, hindi ko hahayaang lumipas ang araw na hindi kita nadalaw. Padre, naalala mo ba yung panahon na nilathala ko ang Nolimitangere at sinabihan mo ko na balang araw, ito ang magiging kadahilanan ng aking pagkamatay? Naalala ko, hindi ko ito sinabi upang panghinaan ka ng loob, kundi upang magbigay babala. Nakita ko kung ano ang maaaring idulot nito, ang panganib at ang mga kahihinatnan nito. At ngayon, ang babala ay naging katotohanan. Isa kang tunay na propeta, Padre. Hindi ko hinangad na ako'y maging tama, Jose. Ikaw ay matalino, ngunit napakatigas ng iyong ulo. Alam mo ang peligro, ngunit patuloy ka pa rin sa pagsusulat. Dahil ang pagwawalang bahala sa aking bayan ay para na rin pagtataksil. Paano ko isasara ang aking mga mata kung ang iba ay walang kalayaan na magsalita at pinipilit na patahimikin sa gitna ng kalupitan? Nakalikha ka ng salita na mas matalas pa sa sandata. Ngunit kailangan bang buhay mo ang maging kabayaran? Marahil iyon ang kapalit sa pagtatanim ng binhi sa lupang binababad sa takot. Dalangin ko na balang araw, maunawaan ka ng ating mga kababayan at kung bakit mo inalay ang iyong buhay. Ang aking ginagawa ay hindi para sa dangal at hindi para sa paghiganti. Ginagawa ko lamang ito ay para sa katotohanan at para sa aking mahal na bayan. Kunin mo ito at sa huling sandali ng iyong buhay, hindi ka nag-iisa. Maraming salamat, Padre. Tanggap ko na ang mga posibilidad na mangyari. Naway tanggapin ka ng Diyos, Jose, at naway mabuhay ang iyong tapang, higit pa sa balang ipuputok sa iyo ngayon. May bisita ka! Magandang umaga, Padre. Hindi ko kakalain na darating pa kayo. Siyempre, bibisita kami. Ang isang guro ay hindi madaling makakalimot sa kanyang estudyante. Ikaw ang pinakamagaling na estudyante ko sa Ateneo. Hanggang ngayon, ikaw pa rin. Maraming salamat sa pagbisita, Padre. Jose, masakit sa akin na makita ka sa ganitong kalagayan. Padre, ang selda na ito ay walang kumpara sa bilangguan ng kawalang katarungan. Natutunan ko nang tanggapin ito, Padre. Naalala ko ang mga taon natin sa dapitan. Hindi mo kailanman sinabi sa akin na ikaw ay nalulungkot sa iyong pagkadistrito, kundi labis ang pag-asa para sa pagbabago. Naalala ko ang mga panahon na yun, Padre. Ang araw na yun ay karaniwan, ngunit puno ng kabuluhan. Higit ka pa sa isang misyonero, Padre. Naging tunay kang kaibigan sa akin. Sinabuhay mo ang panindigan, Jose. Yan ang maaaring hangarin ng lahat. Ang iyong paglalakbay, ang iyong mga sakripisyo, kailan may hindi namin malilimutan. Dadalhin namin ang iyong diwa kahit saan kami magpunta. Maraming salamat, mga Padre.
sa pagturing sa akin. Hindi bilang isang bilanggo, kundi isang taong may paniniwala. Maraming salamat sa lahat mga padre. Magandang hapon, Rizal. Magandang hapon, padre. Bakit kayo bumalik? Gusto kong ipagpatuloy ang ating usapan tungkol sa iyong isinulat at sa pagiging mason. Alam kong matindi ang kasalanan ko laban sa simbahan, pero ang aking paninindigan ay hindi nawawala sa aking puso. Nauunawaan ko, Rizal. Ngunit, hindi sana natin palampasin ang pagkakataong magbago. May pag-asa ba akong maging bahagi ng simbahan, padre? Ang lahat ng aking ginagawa ay para lamang sa aking bayan. Hindi ba't may kabiguan sa aking puso ang magbabalik loob? Ang Diyos po ay maunawain, Rizal. Kung ito ay maging kadahilanan upang ang aking kaluluwa ay may kapayapaan at makapagbibigay ng kaparatagan sa aking ina, siguro, padre, tatanggapin ko ito. Narito ang dokumento. Kung handa ka ng magbalik loob, maaari mo itong lagdaan. Kung ito ay magiging hakbang patungo sa aking kapatawaran, padre, siguro'y ito na nga. Tinatanggap ko, padre. Handa akong magbago. Pagpalain ka ng Diyos, Rizal. Salamat, padre. My dear brother, when you receive this letter, I shall be dead. Tomorrow at 7, I will be shot. But I'm innocent of rebellion. I will die with a peaceful heart. Goodbye, my best friend. Patawarin niyo ako, Inay. Kailanman hindi ko ginusto na mangyari ito. Ipinagmamalaki kita, Jose, pero napakarami mong nagawa para sa ating bayan. Ngunit ito ang pinakamahirap na bagay na hinarap ko. Patawarin niyo ako, Inay. Sana may magawa ako upang hindi niyo maranasan ang ganitong pagdurusa. Kung kaya ko lang bawiin lahat ng sakit na nasa iyong mga palad, ginagawa ko na ito, Inay, para hindi na kayo magdudusa. Jose, anak ko,
Hindi ikaw ang sanhi ng sakit na nararamdaman ko ngayon. Ang mundong ito ang nagkulang, ang lipunan ang lumimot. Ginawa mo lamang ang itinakda ng inyong dangal at paninindigan. At bilang ina, puso ko ang nagngangalit sa lungkot, ngunit lalong umaapaw sa pagmamalaki. Pero inay, tignan nyo kung anong kapalit. Tignan nyo kung anong naidudulot ito sa atin. Jose, huwag mong pagsisihan ng inyong ginawa. Ikaw ang ating bayani ng ating bansa. Inay, handa na ako inay. Hindi ko pinagsisihan ang aking mga ginagawa. At alam ko na darating ang araw na matatanggap ko ang aking kapalaran. Kaya ngayon inay, kailangan mo maging matapang para sa akin. At alam kong kaya mo yon. At huwag mong ipaglulumihi ang aking pagkamatay. Mahalin mo ang ating bayan inay. Tama yan, tapusin nyo na, oras na! Mag-ingat ka inay. Trinidad, there's something inside. Tayo na, inay. Okay lang yun, inay. Tibayan mo ang iyong loob. May bisita ka! Jose, kami narito upang magdasal at magbigay ng aliw sa iyong huling sandali. Ang Panginoon ay laging kasama mo. Naway tanggapin mo ang aming pagbati sa iyo. Padre, ang aking kamatayan ay hindi ko na ikinatatakot. Payapan ako sa lahat ng aking gagawin. Jose, ang Diyos ay lagi mong kasama. Naway magsilbing gabayo sa kanyang pagmuni-muni at pag-ibig. Ang iyong sakripisyo ay magbubunga ng pag-asa at kapayapaan. Padre Rosel, dumating ka rin sa tamang oras. Nag-uusap na kami ni Jose tungkol sa kanyang pinagdadaanan. Naway magbigay ang Panginoon ng kapayapaan sa kanya. Jose, ang Diyos ay lagi mong kasama. Naway magsilbing gabayo sa kanyang pagmuni-muni at pag-ibig. Ang iyong sakripisyo ay magbubunga ng pag-asa at kapayapaan. Maraming salamat mga padre. Tayo na't magdasal. Tungalay kong arana para sa dalagang walang Rizal, may bisita ka. Naghihintay sa'yo sa labas. Josephine, aking mahal. Hindi ito maaari. Halika, maupo ka muna. Alam ko mahal na ito ay mahirap higit pa sa inyong iniisip sapagkat kailangan mo maging matapang para sa akin at para sa ating mga pangarap. Pero paano na ang ating mga pangarap, Jose? Kasama ka roon. Paano natin matutupad yun? Mahal, ang katawan ko lamang ang mawawala. Ang aking puso at ang aking pagmamahal ay mananatili sa iyong puso at sa puso ng ating bayan. Pero paano ka? Mahal, malakas ka. Nakikita ko ito sa iyo. Kailangan mo maging matapang para sa akin at para sa ating bayan. Hindi. At, mahal, at aalanin mo ko ang ating pagsasama. Pero hindi ko kaya, Jose. Hindi Mahal. maaari. Ito, tanggapin mo ito. Ito ang huling handog ko sa iyo. Naway bigyan ka ito ng kaunting aliw sa mga araw na darating. Mahal na mahal kita, Jose. Hanggang nabubuhay ako, mamahalin kita. Mahal kita. ang tangi kong hiling. Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang
magpakailanman, hindi napapakawalan kailanman. Ang dating tamis ng pagsasama na sana. Ba't sa ating dalawa ako na lang ang natira? Mahal kong kapatid, maaari mo ka ba tumapit? Namimiss kita, kapatid ko. Mag-ingat kami na mahal kong kapatid. Alagaan mo ang ating mga magulang. Huwag ka na mag-alala. Tanggap ko na ang aking kamatayan. Sige na, umalis na kayo. Si, mi amigo, lo mujer posible. Anak, handa ka na ba? Ang Diyos na naghihintay sa iyo. Handa na po ako, Padre. Kaganda ng umaga ito, Padre. At ang linaw ng Corregidor. At ang linaw ng Cavite, Padre. Sa umagang ito, naalala ko, ako ay karaniwang naglalakad kasama ang aking kasintahan.
Ang ganda ng umaga'y tila nagpapabigat ng aking puso. Jose, pagdarasal ko ang iyong kalayaan. Maraming salamat, Padre. Ngunit, ang kapayapaan ay matagal ko nang hinahanap. Hindi mo man ito namamalayan, Rizal. Pero ang akda ng iyong buhay ang nagbago sa kasaysayan. Ngunit, Ginoo, marami pa akong hindi natapos at marami pa akong gustong gagawin. Hindi ka nag-iisa, Jose. Ang Diyos ay kasama mo. Maraming salamat, mga Padre. Isa na lang ang aking hiling, na ipagdasal niyo ang aking bayan at ipagsigawan sa kanila ang katotohanan. At kung may taong magtangkang baguhin ang aking kamatayan, ipagsigawan niyo sa kanila na ako ay namatay hindi bilang isang traidor, ngunit bilang isang Pilipinong nagmamahal ng tunay. Pinapatawad ko ang lahat, maging ang umahatol sa akin. Walang galit ang nabuo sa aking puso. Tinatanggap ko ang aking kamatayan, mga Padre. Oras na! Karga! Apuntar! Fuego! Tungalay kong arana para sa dalagang walang kasing ganda ang mayroon sa Bini, ano yung bitbit mo? Buenas noches, senyor. Wala lang po ito. Sandal mo sana ang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking kukumutan, mga problema ay iyong malilimutan, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Huwag mong pigilin kung nais mapaluha, pakiramdam mo sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay magsigarilyo muna,
bago tayo magkayakap sa dilim. Ito na ang pinakahihintay natin. Ito na tayo magkayakap sa dilim. Okay, sarap ng mga nakaw na sandali, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, eto na ang pinakahihintay natin. Oh, eto na tayo magkayakap sa dilim. Oh, kay sarap ng mga nakaw na sandali, habang tayo'y magkayakap sa... Maraming ako, maraming salamat mga padre. Okay. Tayo na, magdasal ka. Oo. Salamat. Koy! Para sa dalagang walang kasing ganda, ang may roses ang ano mo. Jose, ang Diyos ay lagi mong kasama. Ay, katawa! Di mawala tungliham ng maasang mata mong mababasa. Handang gawin lahat, maging pamila'y ilikawan. Ngayon lang nakadamay ng wagas na pagkamahal. Hiling ka lang naman na tayo na sana dalawa. Huli at hanggang isa, mapatunayan ang Mag-ingat kayo. pag-ibig ay di mo. Di ka nag-iisa, Jose. Tara. Ay, katawa. Asa, ika-30 ng Disyembre. Tila di napupuna Ako ka ang tumutulog. tangi kong hiling. Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang Jose, ang Diyos ay lagi mong kasama. Ay, katawa! Hanap ka Di ka nag-iisa, Jose. Ang Diyos ay kasama mo. Sa pagkawala mo. Di ka nag-iisa, Jose. Ang Diyos ay kasama mo. Sa kamatayan mo. Di ka nag-iisa, Jose. Pepe, kapatid ko, bakit mo nila ito ginagawa?
1, 2, 3, go! Elsa